Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami, si kanubo kapapantagan di mga kinagimanto si saging ay station tano 92.2 call radio. Sinimlalamba si saging kay tano adang mabaliwi. Sama niya mga bangsami namin yung mapman so rastano si saging ay Islamic EHP Islamic Seminar. Sama niya mga namin ng babayami, mga wata amin na naditano din narurutos ang sisagyan na naditano di ka pakasiminar. Abiyan po na tanong yan na seminar tanong sa ala na tuloy-tuloy na tingnan. Ay ako ang tanong yung ito balas ako kung kadang tanong siya. Sa kapro na natin yung katalimuban na yun ay alimtano, as kanyan yung mapapaloy kay programa sa may seminar taniman to mapipita mga naisaw lang at iyan yung mukman. Sa manya nadadama din na patalan sa lang naging mga bagsatan si sa yung social media, yung ito si Rahma Abdul Hamid, yung mambo si Haji Siti Sunaida Abdul Hamid, si Haji Siti Rahma Abdul Hamid, o yung ito si Haji Siti Sunaida Abdul Hamid. Sira ni mababaloy sponsor sa may programa EHP is Islamic Seminar paminta mapipiri naman yun sa Europe sa mga Paris. Yung tumambo mga pangsatano si Sakin Ayaduba, yung ito si Rufaida Abdul Hamid, yung mga sa Kingdom of Saudi Arabia, yung ito si Insira. Alam ko lang yun ang mga pangsami si Sakin ay Ibitano, sa paingat sa naging na namamano sa lang, kalilikada karera gina naman pag-ino. Okay, sama niya mga pagsami para mag-aan sa pap sa ginayabas tanong ng mga gaganay. Iparedanar ka nung nagyanayalim tanong, amali pa naguntaman alim, si al-alim, abur khair bato. So, tandangan tanong sa mata no sa mapia pa mamakinagan. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Paganayrong nabuntinta mo sa iko Allah, yung kaya minisagitan wa oras na maabdal o di na ito nga iwala sa iko mga pipya raks makwata mo subadas yan kung mapakatali mo man tanong sa isa naman amori. Pagnintanong man sa iko Allah, yung kaya tintinong na ayan na ipupagay ragtanong Allah, nagyan ko ito mga pipya. Sa iyawat yan ragtanong, nagyan ko ito mga rarata. Aya kay tanong sa ikog na titwag na sa raks ang mapadal ng ragtanong, nagyan ko ito kapangunutan. Aya kay tanong sa ikuribat, na titwaribat sa raks ang ipakawatan tanong sa isang iwatan. Isang dumangin tanong sa ikwallah na yang kutuwa dua lalay yung tanong di dua yang kutuwa Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Ya Allah, napakilain kar kami sunar sa ayakay na meron natintuwa benar. Nag-uriski kami ka sa kapangungunutan sa iko kapanggal mo kami o di nakapangungunutan namin sa isang yang butog na. Ya Allah, napagilain ka kami suribat sa ayakay na meron natin ribat. Nariski kami ka sa kapananggilang o di nariski kami ka sa kapakawatang sa isang yang butong ribat o kailay meron sa karibat yan. Yan nga yung masatanay man to na masay niya sa manain na tantog na piyakawanwan siguro sa mga bdetin api andin sa isagyang kaya entire na Pilipinas na ayaw man na nagyang kaya rakon o mga Muslim kamailay tanwag yung puta tantuwa kailot agyang putuwa anday ni na karargini sa iko sabuod na gusto mapakarargini o sabuod si isagyang puta sabuod. Resultan na agyan mo ta mga fitna wallah. Naigiram niya katali mo maso mga fitna wallah
na aya kailangan nagyang punta ka pinagilairon. Kakagya aya sa babiyan nagyang kaya fitna wallah na di makapamagwida. So Allah na ayam yalwin yan sa isang Quran. Nagtigyan na wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kalkaniyo so fitna agito so tiwa Allah udi nararangit Allah udi namurka Allah la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Agyang ko to fitna nakna ba ayaw ko kasugatian na suging gulaw-law. Kena uba ayam buat ketung parakan agyang kuta rarangit wallah, giyang kuta tiwa wallah, giyang kuta murka wallah, na giyang kuta minggal bekun, kagkepakai amiraksun si pipiopia, nagkepakai ama pedun si ante ini nada kisosompat yanon, kakagya ayam taan nagyang kanan atiwa wallah, nagugyang kanan amurka yang na ante ini na makaperampat si minggal bekun agusidaw dan nagyang kaya masal tanong to na masa ini makatantaling umagyang kaya fitna sa isagyang kaya tentin. Ngayon no, anto na isabab na siyakin niya Sheikh Saleh bin Fauzan al-Fauzan na ayakat tiruyang nagdigyan na min a'damil fitan fitnatut tafar wal ikhtilaf wal zuhurul farq wal jama'ah. Hada min a'dabil fitan. Ayakat tiru yakin ya Syekh Saleh Al-Fauzan na pedetigyan sa miyang kalala fitnah. Ayamana na miyang kalala fitnah. Nagyang kutuakab keadaan o fitnah to tafaru. Yang kutuakab keadaan o fitnah ayamana niyan naguayap ke sabat bapan nagyang kutuak tafaru. Dia kutua ande ni na kumpari. Dia kutua kada o kaisisa. Dia kutua kada o ande ni na di kapengiginawan. Dia kutua kada o ande ni na arga wisa sa dia kutua paganinian na sama na yan na sumasagi di manto. Dia kaya tafaru, dia kaya kumpari. Na naisad na iya ipong binasa o mga rinugay tano sa ikuagama, sa ikukaisa sa mga Muslim. Anto na ito'y sabab na kagya ayas sa papiyan na igira amiyaan agyang kuto kaum pari na pagkada agyang kuto bagir umat Muslim. Pagkada agyang kuto bagir. Na sama na yan na nasisagyang kaya masatan manto na mailay tanong sa isagyang kaya pagkatinoy mantong aso mga Muslim na maaadengkiran agyang kuto kaum pari matatagukiran agyang kuta di kapagayon na yun, maaadengkiran agyang kuta di kapsurut-surut, sa ayabu ang pantagian nagyang kutua arga aanday ni na may ito. Wal ikhtilaf, na panatigyan kayo niya Saleh Al-Fauzan, sa miya kalala fitna, nagyang kutua di kapakasuran-surang. Na manutanuman gidaan imang to, sa isas diyang kaya masantano imang to, sa isas social media, agyang kutakap kilayang kaun sa di ka pakasurang-surang mga tao. Di kapkilayang kaun sa isagyang kutuwa, umanisa na ayaw buwag purik nagyang kuta tindigyan, nanibad sa tindig, agyang kuta pagarinya. Na miniuman, agyang kayaan din nakapili sa uluan, umanisa na ayaw buwag purik nagyang kuta tindigyan, naribad agyang kuta tindig upagarinya. Padapan, sa isagyang kutakat tiruyakin ni Sheikh Saleh bin Fauzan, kapkaden agyang kutama na fitna, nagyang kutwa duhur al-faq, gyang kutwa kapkapayag, agyang kutwa kapagumpari. Ayat tiru na kapagumpari na andi ni na di kapagunutan agyang kutwa pedika. Nasa isagyang kaya masatanoy mantong na sumasagid agyang kaya kapayag, agyang kaya kapagumpari ka, at nagkatuon na kaamagariari. Amiyong parik sirang. Di siran suru-suru. Di siran pagayunayon. Eno to? Nakagyaso ka parik na anday kapakararadiyan sa ikupiting gisaan. Sa ikupiting kaluksan. Na kada mapakadayan agyang kuto kaisa-isa. Na gumapakadayan agyang kuto di kang giginaw. O mga Muslim. Ayamana. Nagupun sumagariari. Gupun sung giginawain. Gupun sung tutunganaya. Gupun sung beta-betaan. Na maadengkiran agyang kanan akaw parit.
na di sumalaap kada agyang kuto agagaw o isa sa iko pagarinyan. Ay barat yan na sa isagyang kaya kasasagid man to, agyang kaya masatan. Nagyang kaya kasasagid man to, agyang kaya masatan. Na napkailay tanong, aad na tutunganaya, adi makapsusumua, mipuputula, di panggiginawain. Ad na katoon ka amagari, amya katula ka, at yadi mo na di makapatayan na, waliyang billah. Enoto, na aya sa mapian ng iyang kuto, adirang kapagayon sa isagyang kuto, akap ko ay rang sa iko, anday ni na umanisa na personal interest niya. Giyang ko takapipikiran yan sa isa, giyang ko takakukuan yan sa iko kapakapipi, aginawa niyan, na apiyam yang kurban nun sa pagarinyan na pugalbag niya. Asar kamakuan yan, agiyang kuto, aanday ni na sarili niyan, asar kamakuan yan, agiyang kuto, kamampian yan, asar kamakuan yan, agyang ko tapipikir niyan, nagtigumpian yan. Asar kamakuan yan, agyang ko tapipikir niyan, agyang ito'y mapiyasi ko kapaguyag-uyag yan. Nakialipatan yan, dinagyang ko takalkiyan sa ikwallah. Nagukialipatan yan, agyang ko tasuasuat yan sa ikwallah. Kaayad na sumiyungon, nagyang ko tuwabubaya yan sa isagyang kaya dunia. Adi niyang katawan, nagyang kaya dunia. Na antini, na isay ni, alimpangan subitad yan, andi kalimpangan yan sa iku manusia. Na miyada sa isagyang ko to, ayan yan, na mimbeloy sa manusia, akialipatan yan sa kadnan yan. Na andi kalipating kasi ukadnan ka, nagupuun ka niyan giturua sa taman sa kawapat ka, na miyang kasi isagyang ko to, mga tao na malibigay. Waduhur at jama', nagusukap ka payag ukang grupo. Iman to, na mapapayag yung kaya kang grupo. Umanisa na kumino sa grupo niya na tigi nagyaboy mapiya. Naribad tagyang kaya grupo ikikiya. Giyaboy ko rin. Naribad tagyang ko takiya ito. Giyaboy yan din ni na nasibad sa iko kapingin. Naribad tagyang kanan ang kiya na. Nagupunan na natigya niya Saleh Al-Fawzan, manggulawla, naginan ipinakamala a fitna sa iko mga pagdaw sa isagyang kai adunya. Giyang kaya fitna na kailangan nakapananggila ang tanong. Eno tanong pinanggila nakagiya igira ang pagkatalinguma na ad na mga tao adini ang katawan na gitubis na fitna. Na ayaw po amatawsan na so nudunon agyang kuta kalak sa ikwallah, agundudunon agyang kuta parateya sa ikwallah. Siya kini Hasan na ayapit tiruyan, natigyan na inna hadihil fitna ida akbalat arafaha kulla alim, wa ida adbarat arafaha kulla jahil. Mata natigyan nagyang kaya fitna, na igira apakatalinguma, na nabketukawan ulangwan umataw. Ay mana na depan makataling umah, kaya niya nga pagkataling umah, nabketukawan na tigyan ulangwan umataw. Anto na ibarat yan. Aya ibarat yan, na nagyang kai, aanday ni na raswa. Raswa, so tigdan wakatindin na. Pumagusay danoro na ikakagiya, mapitan na umanisan na 100%. Kamuto. Apyasa kung namuto ako. Inshallah. Kung sasampay na ko ron wama. Raswa, katindi na. Nagyang na raswa, na dapat na imaadin, na sumanga tataon na kaya to ko, niran asubis su raswa, na ande ni napdanan sa fitna. Inoto. Na paganayron nagyang kaya raswa, na igira ami adin na sadin sa kalaiyan, nagyang to din ikapkirginisi kumadaklatang. Ande din ikalaulad agyang kaya katendena, giyang kaya kasuburnua, giyang kaya pimberang ande ni na mga digulaulaan ng mga tao apagkipili sa uluan, na miya sigurado din asad din sa kalaab kausariran roo, na giyang tumambi kalakap kirgnisi umadak na tao. Balitan o kilay sa social media, agyang kaya maulaw tama. Gira pagilay sa social media na adnap kilay ta sa mga eskwilaan, na piyangumpaw na yan ni pangumpaw nung nabentong. Mana na miya katatasaki akumpaw nung. Na sopan so pagukita nung naalad sa di ko pakapalag. Ada na miya panutul. Ada tapmid may lay. Wait, nagi nasa itapkilay sa social media. Andi ni nakiumpaw nabentong ataman sa kulyawaw niya na piyan nagbuwan sa kurinti.
Di pa kapalagwin so mga tao. Ito, ang tunay sabab po ito, nakagiayas sabab yan na sukala katindila. Kaya naman na nandi manggulaw lang. Kakagiayas yugog o mga dito, ayas yugog on ditoan, na suini sapar, wagamatan, wagamat Islam. Kaya kaunad no Rasulullah tatigin na arrasi wal murtasi finnar. Si misumurno, ako si pirsumurno na sa ikunara ka jahannam. Panganara ka sirang. Na, sabab chay sa giyang kutuwa, da gulaw laan na gudanggan mo kaw kadaklan, kaayapin mo manugiran na asar ka makwairan so kadato, asar ka makwairan so andi manenay, pakapipi aginoiran na pumasaniran so madaklataw, na sumapu so madaklataw na dama ka pamagitong, dan niya na anday ni na mapamimikiran agyan ko to, kapagkataling umaagyang ko to fitna, na sudan yan ang kapamimikiran na nagyuto mabuisa ba papinggulawlan yan utong sa aya mine, aya kerisultan yan na tena agyang ko to fitna, tena agyang ko to awida kalsi ko kadenden mga pagtao. Inaman ito, niya ka pamagwita. Ngayon, aya kaya pa ka pamagwita yan na bagyang ko to asulad siya, sagyang ko to porsinto. Bagyang kutuasyon si isagyang kutuay eskwela na balamon kuminwa sa tandem. Kenapa? Na ayat kaya pakapamagwita yan na kagiya sabab si isagyang kutua datang kapalagi si isagyang kutua fitna wallah. Piya kaunan yan din ala tusiban na ladina danamu minkum khasa. Kenapa ya bu kesugat yan? Na seminggal bekon kasutig mga lukas tanong akak kerarabigang nakakibig imela. Na sa isa diyan na yamasatan naman ito na may ilaytan. So mga munisipyo na tanto din aandi nila berang-berang ang mga katiro, ang mga sasakit. Ang man isa na pigusaran o pediyan. Malagi din sa kapangangal kaniyan sa ikupagarinian. Malagi din sa anday ni nakapigukitiyan sa akal sa isagyang kuta pagarinian. Sa asarbo ang makuan yan, agyang kuta kapipi ang ginawa niya. Naginan, na andi kang gulawlanan na mikweluyanan niya uluganan sa fitna. Na nasiya kay ni Hasan na ayapit yan na suwatigyan so fitna na igira ang pagkataling manapkato kawan o mga tao, ang mga tatak. Na ilay tanong mong buwag yan kaya tetinuy man to. Ang tunaw nunibtad na so mga tatao na piano tuliran din so karataag yung gaya raso. Piya ka mong sa inisapar o gobyerno, inisapar o Islam, na napigulaw laag yung gaya, anday ni na madaklata. Nasiratan mo si isag yung gaya, anday ni na derpatan si sa ranaw, na isay niya miya kalala aawid akan amiyat din sugiudi kan diskasa, na ayak kadilid na didin penggelbakan usabli. Ay mana na dinan pigulaw laag. Wa idha akbarat arafaha kulla jahil na igirap man at tigi na miyay pos agyang kuta fitna na ketukawan agyang kuta mga tao ang mga ignorante ay maana na mga sabutiya sa manuto na anto na mamwikap ketukawiron one day ni na mga tao ang mga sabutiya na hindi kay puso ande ni na fitna ay ibarat yan na imantong na eleksyon na di magagida mo mga tao kaya mapipikirian na hindi na tigyan na makabuto ako mapita na alhamdulillah nga miyak ako sa 5,000, miyak ako sa 10,000, miyak ako sa 20,000, udi na miyak ako sa 30,000. Na may puso to na kagdamiyan sa ikong pirarabi. Ang tigyan na inaw, nagyang sa ikaroon, nagyang gaya ka suburnuwa. Sa gidan taw dato na ukapar na palistintan niya. Kaya sabab yan na gagaw niyan rata. Katian di mo na ikipangaling gagaw niyan rata. Siya kianan, si inyai, si pagarian, ay manaki ako ang usan na piyamasa ko. O dang pamasa, naba ko niyang pagumpi. Di ka mapinunong ka sa mga dato. After on ka na hay dato, naumpiya ka. Hay dato, naugup ka saya. Hay dato naggalubagan kaya ngayon nas kay pinumungkaan niya. Ayap tiro niya na ngayon watigin ka ba ayak kiya dato akong nalibre. No ako miya dato kasabab sa anakan amya penuh agyan kanan ang mga tiyan. Masakitan. Nagyuto. Yun tay kapketo kami ron o anday ni na
mga jahil. Yan nga din ni namasabtan ni Manto na kailangan na umani isa na sumsi isa giyang kanan aporsinto kamuto na pag-ikhlas sa ikwallah. Anto na ikapag-ikhlas yan, ayan dewan wagamatan ng agama Islam, nag-ayapan buon niya, na napaganayron na ayaw piliin ka nagyang kutuwa sarat amatat taguun agyang kutuwa pakayang ukakubaluin niya awwa. Sarat amatat taguun agyang kutuwa pakayan ukakubaluin niya awwa. Ginan isa aanday nila pumulaw lantang. Mana na upamaka buto ka na mapitaan na pagbedas ka. Pangniyang kasi ikwallah, aya itawafik yan ka, nagyang po to, mapiang tuwan ka. Inoto, nagupun giyo ting gulaw-laan ka. Aya pengnin ka sa ikwallah, nanti kaya Allah na pengninakan ka, aya misuratakan, o di na aya mablakakan, nasutaw, mailayron, agyang po to, akapunggalbakan yan sa ikupaliwag ka. Na andid ni kang gulaw lang karusada abang kasuburno da kakatendeli na apiapan sudah tu ay nugupan kanamnya kataban na wadin akap kedusan yan na makaangyas kau nagmakadelibre ko. Eman nak no bakap kedusan kagi inugupan ka sudah tu na nagyang kota kaya guping kau na ni pagi kelas kagi yang kota butung ka sa inong kay nugupi ka kagi ayaka ileng kau na mapia nag-uaya ka ileng kau na ronon ke ilay so andinin na pakaian wagamatan ng agama Islam na naamay ka makataban na upa makapkedusan na makaangyas ka kana uba ka maapen api anto na idinin di gulaw na adi mapia na makalilibre ka di ka maapen nagupuman ayak kaya butong ka na miya pamasa o di na so anday ni na kabenar ka na bibesang ka na umbuto ka sa ayay ni pili kasi isagyang kutuwa dito na sabab ci isagyang kutuwa kaya pamasa sa isagyang kutuwa butong ka na napipikirang kaauman makang gelbek sa dusa na sa din di manggelbek sa isagyang kutuwa kandidato niya na maka bebegi kau. Mana na adnar kau. Umaning gelbekan niya na adnar kau. Ngayon na sabab ci isagyang kutuwa akiyaw guping kau. Sabab ci sagyang puto akia butuing kaun akia sababan sa kia pakapangarasinian kia sababan sa kia pakapanalimbutir kia sababan sa kia pakapamugian na pipikiran ka ang buto aanday ni na maapad kasi sagyang puto siya. Anto na unong isarat o Islam sa ikukapili sa uluan. Namyakan dakadakal so saraton o Islam. Pagampagin na sarat o Islam nagyang kutuwa piliin ada to nas kanian na mag-Islam. Gina ni paganayo. Ay mana, nakagisyung ka sa porsyento mapita na ilayang kau antawa akiran, ande nila anak agaman niya. Ilayang kau antawa akiran, anak paratiyan niya. Ilayang kau antawa akiran, anak kalkiyan kiran sa ikwallah. Na nasa din sa maran sa kalak sa ikwallah, na ayang kau buti. Barat yan na upang makapagilayan ka wantawa uno ni mga Muslim upang makapagilayan ka sa mga konsyal na tiga antawa uno ni adna paratiyan yan amaraniro. Hayang ko gupi. Di ka ningiraw tiga di ipagataban iya ka naugupan. Kenaman ubag ito'y sangan ka. Kaaya buwasangan ka ng iyang kuto aka pumili ka. Kasuka dato na ayak isangan san naswallah. Ayaw pitir wallah sa isa Quran na tigi na tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Imbagay wallah sa ikutaw so kada to amay kakabaya wallah kung ganyan. Nagunginsing niyan so kada to sa ikutaw akabaya wallah kaginsingan niyan. Nasa manong tunas ka na ayar ka na kagi pumili kasi isagyang kuto aki kisurat ang kaudi nagyang ko tapansong ka na ayaw piliin ka nagyang ko tuan dudunon sa Islam. Ngayon no, nagupun giyot mapili ka na miya kasigurado ka sa miya kakuha ka sa banas. Ayaw pitir Allah na walay yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila.
Kagi amay ka aya piliin ka nagyang kutwa ka na ubang mag-Islam. Na aya pikir wallah na dead na tigyan ay nisenggay wallah sa iku mga kapir. Dead na nisenggay wallah sa iku mga kapir, mipantag sa iku mga Muslim alala. Sa manuto na dead ay nisenggay wallah sa iku mga kapir. Na kagi aya singgayan yan na sa mga Muslim na aya kailangan na sir katano na aya kaugubandang na sa Muslim. Inaman sa iku masaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buwan niya mawapat. Na anto na isiwa ang mga sahaba niya. Aya pimbebanugiran na ang tawa uno ni marani. Sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa paratiyaya. Marani sa iku Rasulullah sa ande ini na paparangayan. Marani sa iku Rasulullah sa katiro. Marani sa iku Rasulullah sa andainin na kambubulawasan. Marani sa iku Rasulullah sa isagyan puta kapagintaw niyan. Adin yan ipagpida. YouTube dan mga Muslim sa iku kaya pilihan sa andainin nandito nila. Kami atay sa Rasulullah naknaubaya pitir yan nagtigiyan na ayaki adatuan yun na sikulan. O di na aya sambi niyurakan na sige ay ganda. Gitu sa manutong na aya miyay layro na aya pumimili na sa mga tao. Sa aya pili niran na ang tawa unon imapia. Sa isagyang kuto aki aganatan ko Rasulullah sa iku mga sahabat. Ang tawa unon imapia. Sa isagyang kuto kaya pili kaya pamiliran na aya miya piliran na sa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Inoto na aya kaya pili ayran sa iku Rasulullah na paganayron na sukon sa Abu Bakar As-Siddiq na isa asipat yan na talaqo hulwajyo. Aya mana na malanga si buntad. Andid ni kailayan kasi iku Abu Bakar ni Siddiq na miyaylay nga kanyan na buntad din amapia andinin na kamubuntala. Buntala din amaginawa. Buntala din amalay gagaw. Buntala din amalay kapdi. Nagubuntal amontol, nagubuntal andin na patis. Dito ko nisipan, o Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Kaya man naman taan, na sa iku mga manusian na ati ginagawa na kilain ka, aso taon na andin ni kailangan na tiga adi, si pulan nagi paparangan niya, naman natin nga ba? Ganyan mo ka mubuntal. Nagyuto. So Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu, na ayayran niya pili, kakagiya, sa ibu ko kang bubulasan na ayay lenon na mapia. Safe man si, kung andi ni nakapagintaw, na ayaw mabubagtadiyan na mapia. Na safe man si, kung kapagagaman, na ayaw nabagtadiyan na makaubo. Agyang ko to ha, para tayan. Kaya miya aloy na, miya aloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sukon so parataya Abu Bakr ni Siddiq na apia timon so parataya sa dunia. Na dinian katimbangan so parataya Abu Bakar Siddiq. Sa manuto na si isagyang utama sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa manuto na karina sa malai parataya. Nagyuto isa asyarat aamay kung buto ka. Amay kusuga sa porsyento ka, pumili ka sa mutuan ka. Pumili ka sa ditoon ka na aya piliang ka nagyang kuto, ama papadalmon agyang kuto aparatya si Allah. Ikadua, piliin, nagyang kuto aanday ni na tao riyaot ay din. So tigita no amya kay din. Sa iratanon na igira, napiaso miya kay tito awata na dito. Sa isa Islam na ayaw mapiya. Nagyang kutuwa andinin na riauta idin. Enoto. Nakatawan niya ng makasenggay agyang kutuwa mapiya. Agugyang kutuwa marata. Katawan niya ng makasenggay agyang kutuwa kepakay. Agusudi kepakay. Amay ka Muslims kanyan ariauta idin. Namira raot agyang kuta pamikiran niyan sa mapia sa isagyang kuta kapanggalbakan niyan sa isagyang kuta kipenggulalan niyan sa isagyang kuta inibigay ron akadeto
nagkepakai aaya manggel bagian na giyang kutwa mapiya kasabab sa isa giyang kutwa so akalian o di na anday ni nasuka mamanusia iron namin isampay sa manudin niya kapiya giyang kutwa lalagi. Kena uba sa isa giyang kaya masa tanoy man to. Ayah pilih na tiga, ayah ki ako ang tanong na siya ki anan nga kagiya. Ayah sabab yan na giraw manaya. Ayah pilih tanong na siya ki ito kakagiya. Ayah sabab yan na giraw manaya. Nah, ayah mabuam yang gulaw lang. Na naapi ang mikito ito awata. Na naayam ya dato. Akena ubadi madakal qualified anday ni naunaan yan sa isa giyang kuto. Ay din. Nah, nabi man sa isa Islam. Na naman sa iko kasimbayang na naayay ni subu agama tano agama Islam pagunutan ni gira simbayang sa mga tao nagyang kutuwa malakiran ni katao. Na amay kamakandeta datara langon siran matao na nasa malakiran ide. Pamanasa man to akiran ayang pagunutan. Nagyuto. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayam ya aluinian na tigi na rumfi al-kalam ang thalatha. May pupuro so pansong sa isagyang kutuwa talong. Paganayron na so tuturugan sa taman sa dimakanaw. Ikadwa na sumayto awata sa taman sa dimakala. Aya ikatalo na giyang kuto ab kenalulalong udi nagyadaan sa tanong sa taman sa andene na diskanian makatanong. Yutoy katiro o agama tanwa agama Islam. Nah, apilin na al-hurriyah. Yang ko tatigdan wa makamamaradika. Pamanada makapaparo. Ano ubaw ripan. Nasir katano na no na kedeto ripan. Kaayap kedeto na lang na ande ni na mga pipi ataw. Aya ikapat na nagyang ko to piliin ka na adala. So tigdan wa montol. Sama nain na sa isagyang kaya miyatidin na namaiday tanwa so pagkipili sa ulwan ng mani isa na pakiilay niya nagyang kutakapan na Maria ugain na wayang kapagilay nagyang kutakapilala ka wagyang kaya mga dito tanoy man to nayad na kapipigil ang ano diga langunday mong to langunday mapia daw ba nga mapiro itiga di na yun ay mapia ayaw mataan na pagilay na kau ang tawa unon imalakiran iserbisyo sa iko kapagin. Ang tawa unon imalakiran iserbisyo sa iko kapagigama. Ang tawa unon imapiyakiran sa ayak kapiyairan, ayak kaunairan na manaikalak sa iko Allah. Kakadiya gupo naman din agyang ko tawa manaikalak sa iko Allah. Andi ni na mapaparatiya sa iko Allah na karinasas kanyan na muntol. Kaipaginuntulan yan sa Allah. Nagupuman ayamay lang nga nagyang kutuwa tao adinian ketuon sa mga walay wala betaro mga masjid ay mana na dipsimbayan na mustahil ubang makapaginuntulan. Kamismo sa Allah na dialimian mismo sa Allah na din yung paginuntulan. Yun upunay may lang nga na dipsimbayan gupunay may lang nga na dimagay sa dikat gupunay may lang nga na dipusa ande din na diplay haji ugay na ay matong na mailay tanong sa mga detutan na igidam na kwan na miya salin na gyan kaya masa kaya kaya salin yan na adnap ketong na mga detu apagimbitar niyan so mga pagtaw niya na tingin na matong na sundan sa Saudi tagino ba makamasiran sa Saudi na sisapa isiran sa kapi magugupay ran na piyakasaksi ran na gyan kamo so tiso Allah di man to keng pro bagyan na yan sama nutong na bayran din biya loy akaba aya kaya adinaw nagyang kuto akapikalaon si isa diyang kuta simba penggelebekan ka diyang kuta mga simba si umatatag pero saksi si isa diyang kuto akapumuliti kairan ay manan na isad no tuwa di mapiyang kamismo sudin so darpa wallah abielu inian asuti asasakaw na ayang kabielu ya saksi si isa diyang kuta beredusan isa na andi ni nadi mapia. Na nagyutin pagilay ron. Paganay ron, na disimbayang. Na upama ka disimbayang na ikumpir ka sa isagyang kung mga padapagipili sa uluan na disimbayang. Na ayang ka ko aso disimbayang. Ngay no?
Nagyutoy, maranisi ko kapag inuntulan. Aya kaptiro ako ron sa maranisi ko kapag inuntulan. Nasabab kaswalla na ini paginuntulan. Gupuman aya may lain ka nagyang ko tabit subayang kubakaw may suwa-suwa. Kati ande manayay kapag paginuntulan yan. Ande manayay ki paginuntulan niyan sa kung mga pagtaw niyan mismo sudin suwalla miya nun. Sudin suwalla ande nila miya ka kanyan kaya sabapan sa kaya pakasungyan sa isagyang kaya dunia so din suwalla ini sugun wala ka pinunuatan niya nun na din yan panunuatan na makapiginuntulan sa ikong mga pagtaw niyan di makapiginuntulan kaya din niya kapapiginuntulan nakati upama kada niyang paginuntulan ng sukad na niya kadiyalim yan na sekap na iya detaryan a manusia sa isagyang kutua kipupentag niyan nagupuno to manggulaw na sa ikudato napipikiran ka ang mustahil uba andeni na manggal bagian agyang kuto amapia si ikudatoan ayap na ikapadiyan apiliin nagyang kuto tao andeni na magagaganian apamikiran agyang kuto kapag luwan magagaganian, pamikiran agugalbag, agyang kuto, akapagluan, na ayamala na kagaganian agyang kuto, akapkaysay sa mga pagtaw. Kagaganian, agyang kuto, akapkaysay sa mga pagtaw. Ito, suman sa Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, na inaman agyang kuto, ayamanan na miyadatos kanya. Miyadato, kaya dito yan, nasukya pa kauman yan sa isay nga di Madina. Nasukya dito yan, na anto na unon imiyang gulaw lang, miyag ganiyan, mapakaysaysan yan, so mga Muslim sa isay nga di Madina. Miyag ganiyan, mapakaysaysan yan sila. Kaya unutan niran sa Allah, kaya unutan niran sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miyag ganiyan, mapakapupagariya yan sila, mapakagiginawa yan sila. Na nasukya gaganian sa miya pakang giginawa niyan siran na miya gaganian na mambu ama pakang gobyerno niyan sa Islam sa isay nga Madina. Yun tibitan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay mana na miya gaganian ama kang gobyerno sa isay nga Madina sa ayamin gobyerno ron na sa Islam. Inoto nakagya aya sabab yan naskaniyan na mapaparatiyay si Allah. Nasudin sukya dito yan na aya ini-implement yan nagyang kutwa para tiya sa ikwala suguan o wala sa isagyang kutwa kapili sa uluan suguan o wala sa isagyang kutwa ande ni nakapaguluan na aya miya resultan yan na namiya pa kay saysan yan ay ande ni na Madina. Aya pan apad apilin nagyang kutwa mapiya agyang kutwa kabubulosan yan. Padun agyang kutwa mapiyay akal. Kabubulosan no. Napadyagyang kutwa mapiyay kabubulosan nagyang kutwa mapiyay akal. Ay mana na ubayabid na mapamilitan no. Nagyang kutwa sutigira na pangingila. Sutigira na padidrag. Ngay no. Nagupuan gyud tay mapilitan no na miya supaktan no supanduan o agamatan o agama Islam. To. Nakagya aya sabab yan na igira ayam ya dito nagyang kutwa di mapiyay akal. Nagkapakay ayam marisultan yan na mabinasan yan agyang kutuwa detoan yan. Mabinasan yan agyang kutuwa kapaginan. Maanteorya agyang kutuwa bitad o kapagintaw mga pagtaw sa isagyang kutuwa hindi. Sabab sa isagyang kutuwa di ka tatanor agyang kutuwa akalya. Kena uba aya piliin tanong kena uba aya piliin tanong na tingtanong asar na malay pirak. Na apia padidrag, asar kamalay pirak na apia paririba, asar kamalay pirak na apia ginaw mana hindi. Kaya piliin tanong, nagyang kuto tao mapapadermon agyang kuto mapia ande ni na kabubulosa. Mapia agyang kuta kapamimikiran yan. Sa kena ubab keelina din agyang kuta pikiran sa isagyang kuto mapia. Kaado naman na mga tao ay gira ang makatatanod na mapay kapamimikiran. At na mga tawa, igira ang makatatanod na mapay galbag. Ugay na ande din,
kada giyang kuta kapakatatan din na miyada giyang kuta mapia aandi ni na pamikiran niya. So giyang kaya ka pamili sa uluan na ayak kailangan na nadi ka kabiyidan sa isa giyang kuta kapili ka sa uluan. Kagupong ka kabiyadi na sigurado din aandi ni nadi ka kapili sa uluan. Giyang kaya fitna na ayakap ka din yan na sabab sa isa giyang kuta di kapinanggila yung mga tao sa isagyang kutuwa piya makaharam Allah. Miya kay sa alungan na adna minisese ko Hudayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Anton na ipitiro ang yang kuta minisese ko Hudayfa ibn al-Yaman. Tigiyad na kayfa ya'rifu ar-rajulu minna hal asabatul fitna am la. Ande manaya at tigiyad kini Hudayfa ikaketukawing ka kumama. O di nakaketukawing kakutaw, siir katano. O inom yasugat a fitna ang tawa unon kada. Sama nito na pakaisip to. Ando man ay kaketukawing kaw. Na ayay ni Sembeg o Hudayfa ibn al-Yaman. Natigyan na igira kabaya wisar kano katukawin yan. Sa giyang kutuwa taw na yasugat a fitna ang tawa kada. Na ilayan yan ang giyang kutawag tadiyan. Amayat tigyan kagiyang kutuwa marayag din. Aayag ka ilayaw na halal. Na napiya ka haramiyan. Na sab na ratigyan as kanyan na masusugat a fitna. Ay mana nagyang kuta kepakay. Na napakaharam niyan. Na masusugat kanyan a fitna. Na amay managtigyan kagiyang kutuwa mailay na kanyan na haram. Napiya ka halaliyan. Na sabnar as kanyan na masusugat ande ni na fitna. Ngayon kaya masatan man to. Anto na unon ande ni na mga rayagan agyang kaiyakan tiro ay ni Sembeg Hudayfa ibn al-Yaman. Badi iman to na mailaitan aso mga tao na adna kataon ka mga tao pumakay niya nagyang puto harap. Tinginak nagi ka kepakayanan. Gira na ayam mambu kekuat dalil usabuin. Akan na uba mga alae, ande ni nakataw sa ikaw agama. Tingin na, kagaya kaya siya kirtum na kawan. Piyakay niya, nakatiyari, piyakay niya nas kanya na tingin na ustad, na upaman, naggiraw ka, di ka pakay. Nagupuong giyo to, imanggulaw lang, nasabnar at tangkadang ka, agyang ko to ataw na masusugat a fitna. Ayam niya sa butsan, sagyang ka na nakatiro, yakin niya Hudayfa ibn al-Yaman. Nagupuun may lain ka sa ustad. Gupuun may lain ka sa udama. Gupuun may lain ka sa naparatiyan yan. Apiyan to na iklasin yan. As kanyan napiyakay niyan agyang kutwa di kapakay. Natangkadang ka as kanyan na masusugat a fitna. Na kanya masusugat a fitna. Na ayaw wajib ka nagyang kutwa kaawain kaun. Ayaw patutar ka nagyang kutwa di kaun kapagunuti. Inuto. Na amayamay na miyagawi kanyan sa isagyang kuta fitna, na miya padgapan amayakan gerbeg sa isagyang kuta fitna. Amayamay na ante ni na amay ka makit pelumam kakaun, na kepakay agyang kutuwa mga karibatan adin yan gerbegkan sa ayat katawin yan na ayak kapipikiran yan na kepakay na miyang gerbeg ka na miyang padgas sa isagyang kuta miyakan gerbeg sa isagyang kutuwa di kepakay. Na sa isagyang kaya masatan man to. Na masay niya pinanggilaan tanong, ipakawatantan wagyang kutwa fitna, kakagiyagyang kaiya fitna, na kena uba ayabu kesugatian na suminggal bekun, kaanday ni nasutigtan wakakirarab igang nakakadig may na anto na man, ikapangapalagwitan sa isagyang kanana fitna, na aya kapangapalagwitan nuron, na amay kagiyang kutwa sarat ay nibgay o agamantan o agama Islam. Ibarat, mapitan na pili ka sa uluan. Mapitan na minugun ka wantawa ununin pagugupan na kakagiya. Giyang gaya dataranan na kenaanan o bada pekayaw agamantan o agama Islam kapiyakay niya na. Naman nagyang kutwa katiru wallah. Ya Daud, hey Daud, mata anatigyan abilu ya miska khalifatan fil ard. Apakah benda tu si isagyang kaya dia ulama. Sama nutong na ayay ni sugu si ikudaw na khalifah. Kan dito. Maka pengundet to.
Wala tattabi'il hawa, saubang kau nuti subaya ginawang ka, kamadidig ka at tigwala sa ikulalanda kami. O di na madidig ka sa ikulalanda. Sama nuto. Nagyang po to kaya sugu o wala sa ikudaud na karina sa ande ni na suka paguluan na isusugu agamatan o agama Islam. Nanti si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na minditos kanyan na. Na upama katingtan mo, so mga ulama ginaw man na di kirang kepakay di. Kepakay kirang. Sa aya ka kepakay niyang kirang na aya kiyo kitiyan nagyang puto suguan o agamatan o agama Islam. Aya kiyo kitiyan. Nagyang puto suguan o agamatan o agama Islam. Ay mana na si ulama na pumangapad siya na aya pagukitan yan nasusuguan o agamatan o agama Islam sa malagid o aya ka pipikirian niya nun na miya kataban ang tao nun ka na makataban. Nasopan so Adam na khalifa. Aya pitir wallah sa isa Quran. Wa iqala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ja'ilun fil ardi khalifa. Ang tawag yan ko tapitir wallah inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ay manan na beluin niya na khalifa. Si sagyang kai adunya. Na aya pitir wallah na so Adam. Sa manuto na kagiya so Adam na nagtibun sa isagyang kaya dunia na ayay tibun na pakapengundetoon sa isagyang kaya dunia. Nagina, suguan na ng wagamatan o agama Islam. So kagiya suguan na ng wagamatan o agama Islam na sa katanong mambu na ayaw mambu punggulaw la ang tanong na kagiya pilitan sa uluan tanong pemilitan sa detoon tanong na ayaw kapilitan na sumambu sa suguan rak tanong agamatan o agama Islam. Nasisag yang kaya kuan. Oras tanoy man to na enugya miya pikiran na pumagusay na kakagya aya sa bupian na kena ini ubasertan ubu matatagusi ka langka pa isi sa dunia. Kepakayag yang kaya mga pada munisipyo, mga city na adna pumamakin bun na uba kalo-kalo. Nasisag yang kuto kabubaluitan ang mga da. Kabubaluitan ang penulong. Na makauguptan sa ayami penuluntan nagyang puto mapia aapia pandimang gelbeg utaw sa isagyang nga iya kasigedian na sa iko pumakatan ng mabedan naglitun ikiato kawin niya. Kagi ayamantaan na sumuslim na aya kailangan nagyang puto aukato kawin niyan agyang puto marata na aya patoton nagyang puto kapamanitulan niyan kisapar niya nung ayakatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigyan na man ra'ay minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisan fa in lam yastati' fa biqalbi wa dhalika ad'aful iman. Ayabitir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigyan na sadin sa makailayr kanu sa marata falyughayyirhu biyadihi na naranan niya nun agyang kaya di man yan. Ay man na nasakatan na upang makakilay tanong sa marata na ayaw ko na ipagrintan ron nagyang kaya limatan. Fa'in lam niya static na udita nung kagaga fabilisan na sukat tirutan. Na sama na to na sa isagyang kaya masatan ay mato na isa magagagatan nung nagyang kutuwa katirutan. Sa anto na unon ikatiruatan si isagyang kutuwa di mapia. Sa apia panda miyaratayaw na ay importante na miya tirutan na miya da agyang kutuwa mas uliatan sa iko kapangataling matano sa isa alungan na muli. Eno to, nakagya ka pa kay man. Aso di man tao sa agyang kutamarata na tiro niya na dak nakikato kami kakagya sipulan na din yan ra ang tiruah. Nagupungan yan rumi daw ba? Abiw na dang kaon kapakito kami. Nakapakaya sa isa alungan na mauri na makasabapan sa karon na kasi sa giyan kutuwa kasi ulit kasi ko sabda na miya kadawar ka. At yung nasipulan na anday ni na ganyan lang na itiro. Na, nagyon to. Tiroon ka. Diyan ko tamarata. Nabtiroon ka. Giyan na marata. Giyan na di ka pa kay. Ang may kaaya mapapatuntar ka na giyan kutuwa, katiroan ka. Fa'ilam yastati na amay manatigu Rasulullah kadinga kubiga diga pa mabtiro ka upang makatiroan ka na kabinasa angkaw. Fabi kalbi na bangga din papadalma sa iko puso abtiroon ka.
mapapadan sa iko puso nga giyang kayam yang gulaw lan naribatae giyang kayam yang galabag sa ina di mapiya giyang kayam yang gulaw la sa ina kana ubay ni isog inisog wagamatan agama Islam ugay nagyang puta sa ibu sa kapipikirang kaun wadhalika adaful iman nagyuto at tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na manubayuto aparatiyaya inaman nagyang puta ki aluyaw no Rasulullah ayaman na manubay kuno to aparatiyaya gyang putuwa ayabu ande na pederman kaun nagyang kaya puso ka so ayabu piya na sa isa gyang kai katatagutan no sa gyang na masay man to ama sa atanto din ama mimiligro subtat kinu na aya di tanong galbakan nagyang puto mga pipiya kakagi aya sukuan rakatanong wagamantan wagama Islam na aya pagura-duradan nagyang puto mapiya aya pagura-duradan sa iko kapunggal bakaw nagyang puto ini suku wallah mga pipiya na ipakawatan nagyang puto mga rarata iman tuwa ya masa na masay ni ang manisa na mapita na sungsi isa gyang puto ande ni nakapilian o di nagyang koto akabuto niyan. So pagi sudan sa isagyang koto akabuto tanong na daan tanong magubdas na urian yan na sa isagyang koto kapagubdas tanong na upama kakeparupan na sumbo yang tanong sa sunna asalatul duha na mapasad na sumunta no sa isagyang kuda tadar pa ang butuan tanong sa ayat na pengening tanong sa ikwallah na ilahaman tanong yan sa ayat ini ilaham yan tanong nagyang kuto mapiyang piyang ngaluitan wagyang kaya peci kung mga syarat apa kayan api perwagaman tanong agama Islam sa iko kapili sa uluan kauba kanu-kanu na nasumanga tawa pumamakin bun na ilahaman sa kanyan wallah sama kataling mo masisag yang koto kabutum yang na ayam mampu mapikirian nagyang koto mapia saka sabapan sa giyang koto mampu ande ni nakiapikirian yan nung nauba kalo-kalo na makataban sa ayat na ande ni na mapamula sa isag yang koto puso yan kuki apakataban yan nagyang koto mapia nagusudi kag dirbaga sa isag yang kaya limatan o agama Islam pagnitan no sa ikwallah Agyang kaya makampatauras at iya pakamugaytan sa mabiba ang din ng pamagayan. Mabiba ang mga katigan ang makapupuon sa iko. Agamantan o agama Islam na gumakapupo sa isagyang kuto ang mga katiru wallah, nagukatiru Rasulullah, na adnam yakwat tanuron andewan. Nagupang din tanukan sa iko wallah, agyang kaya kapapadan man ratanwa dan pa naralayo nagyang kuto kasisiyapan. Yanon, diyang kaya mga pagaritan ayat na kararangkum yan nagyang gayang bawataan nagyang buto si Abdul Hamid pamili na pagnindan no si wala siya pa niyan sirat sa api ande sirat na matatagu si isagyang gaya pimberang ader pa si isagyang gaya dunia nagusi isagyang gaya der patanurong akapapadal man bertan kaya mataan na isa sirat amalay panagutaban sa ipapagugama sa api ang ande ni nakala sandugiran nagwapiapan ikala agyang kutabang niran na andin ni kapakataling mo dentara yang mga oras na mailaitan wagyang kutapan na mariranong nagyang kutapan ni siya kay ranon pengenintan no si wallah asesyapan sirang wallah si kupin berang mga derpa akatatagun tiran nagupengnintan pan si wallah aandin na ipakawatan tan wallah si mga pipia si sagyang kaiyang ipu nimanto na taman si kupin makataling mga oras na derpa ketaguan tanong balasan tanong wala sama dak lamapia nagu ayam mana na balasan yang mamusi sa yang ayah Abdul Hamid pamili sa dikiran karudutosa ikasuyak ng so salamakan sa peninakan sa iku Allah agiyedin yang din nakalilintan ang mungkar tanong sa iku pemakatan yang oras wa aqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tantu amaraya gumasahugun agyan ayat ya papagatan si sa gina imal pay nagutama na ang tanong sinalim na abol kayo patu. Sama niya mga pagsaminan na udah parkan mong bigay sa pakasya sebab sa yung yoros tanong na benda baik temgir ganun sa pakasya. Na okay, sama niya ko tamya order si Haji Anis sa
katamantano yung programa tano EHPA Islamic Seminar sa siko na nagatangrupan na kakatangan na panalan sa lampubo yung mga bangsa tano yung ito sa social media yung ito si Haji Siti Rahmatul Hamid yung ito si Haji Siti Zeneda Abdul Hamid sa Europe yung ito babu si yung kaya dua ka ba yung maliban na utama na sila ni mabawaloy sponsor sa yung kaya programa tano seminar balasan sa wala sila ni iturugan sa yung darapatan no di tano di seminaran sa yung kaya programa tano EHPA sa monthly seminar sa bro na inshallah na nakatiya katamatan na iya programa tanong sa pakadyo tanong yan ang tanong sa namin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana hadha tafarruqan ma'suma bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا محروما ولا مطرودا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريدا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Okay, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mga bangsa misi sa yang social media si tanong ketagi sa jengkag yang live tanong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alin.